Hello, Manay. Abot pa ba ng signal din eh? Ayan, ang ganda ng mga tanim na mani. Hi, Sisi, IP, good morning. Happy Valentine's, belated. Kumusta kahapon? Hindi ako sumilip ng YT kahapon. Na busy akets. May mga bisita dito sa bahay. Salamat sa patamsak. Dito ko muna itambay sa ilalim ng mga tanim. Ang ganda ng sikat ng araw. Happy Valentine's din sa iyo. Ayan. Oo, Sisi. Medyo maganda pa yung ano. Pero parang mainit mamaya kasi yung ano. Parang maaraw na ngayong umaga talaga. Ang nakaraan, panay ulan dito. Kumusta Sisi? Saan ka gumala kahapon? Ako dito lang sa Kakahuyan. Kagigising ko lang, kakatamad bumangon, sobrang lamig dito. Ayan, talaga. Pag malamig talaga, talagang nakakatamad bumangon. Parang gusto mo lang matulog. Kung wala lang trabaho talaga, no? Sila mama kasi tapos si kuya ko, maaga silang nagtanim ng saging diyan sa gilid, oh. Nagtanim sila ng saging diyan sa gilid. Tapos ito na yung mga tinanim naming kamuti. Ayan na. Medyo gumagapang-gapang na yung kamote. At saka buhay na rin yung mani na itinanim at saka mga okra doon sa dulo. Ayan. Kabilis lang. So ayan, tambay ko lang dito Sisi, uwi na ako sa bahay. Magulis-walis muna ako sa bahay. Ano lang, tambay ko lang to dito. Update ko lang kasi bagsak na naman yung aking WH. Ang bilis. Ang bilis imukbang. Ayan, salamat po sa mga tutusok dyan, sa mapapadaan. Thank you. At sa mga tatambay. Thank you CCIP. Mag-live ka na mamaya din. Pakainin ko muna yung aking alaga. Ayan, may mga pasok yung alaga mo. Sige, Sisi. Thank you. Ako din, magmikos-mikos muna doon sa bahay. Update ko lang yan.
Oh, hello, Kuya James. Lola Sweet. May mga tao pala dito sa live ko kanina eh. Wala ako. Nagpastol ako ng kalabaw kasi doon sa kabila. Kaya nakalimutan ko to. Advance, belated. Belated Happy Valentine's, Kuya James and Lula Sweet, Marigabs, Gayon Sunview. Good morning, Virginia is for lovers. I know. Good morning, hello, salamat. Lula Sweet, saan ka kahapon, Lula Sweet? Ako, busy ako kahapon kasi ang daming mga bisita dito sa bahay. Ay, dyan si Kuya James. Happy Valentine's, Kuya James. Ngayon pa lang ata magse-celebrate dyan. Sana all. Yung kadate ko kahapon ay yung baka, Lola Sweet. Tingnan mo doon sa community, pinost ko ngayon. Sana all. Kuya James, kumusta? Sino yung ka-Valentine's mo kahapon? Nag-video call lang kayo ni Lola Sweet? Wala eh. Layo ng mga kaano natin, Lola Sweet, no? Layo ng ating ka-Valentine's. Ka-Valentine's natin. Sa Wool lang. Sa Wool lang yung ka-Valentine's date natin kahapon. Nasa screen lang, Lola. Lola, grandma. Oh, you have the most expensive date baka. It's so expensive. Oo nga. Ay nako, kalarky. Ito Lola oh. Ito lang oh. Ito yung ka-date ko kahapon oh. Basahin mo. Ayan. Ka-Valentine's date ko kahapon. Yun. Ha ha ha. Ganun talaga ang life. Hindi ko na malayan. Si kuya ko ang aga-aga nagbibideo okay. Dito natulog kagabi. Nasa ano ka ba ngayon? Wala kang pasok, Lola Sweet? Ano pala ngayon, no? Saturday. Paabutin ko lang to ng 1 hour. Update ko lang kasi kahapon wala akong live, wala akong upload. Wala, ano. Rich naman, sana all. Nako, Lola Sweet. Hindi tayo rich. Nag-live ako kagabi. Wala mo mo. Ay, nag-live ka? Anong oras? Maaga ako nakatulog kagabi. Will behave, date sisters. Will behave. Yung cow. Cow, yung ka-date ko kahapon. Kuya James. Oh, 11 p.m. Ah, tulog na ako niyan. Tulog na ako niyan, Lola Sweet. Tulog na ako kagabi. Maaga ako nakatulog kagabi kasi nga wala tayong wala tayong Valentino ba? Wala tayong Valentino eh. Kaya itinulog na lang. May basher ako. Ho, talaga? Sino? Meet my baby. Ayan. Katas ng whitey. May basher ka? Bakit? A lot of beef for a date. Stress. Yeah.
Ako lang nasa live ko. Ba't di mo ako sinabihan? Tinambay ko sana yung isang CP. Hindi na kasi ako sumilip kagabi eh. Kasi nag-i-erase ako ng mga ng mga old videos ko. Kasi puno na yung aking gallery ba. 1 PM na. Ano yung nilive mo, Lola? Mamaya, replay ko na lang. Naghahanap din nga sana ako kagabi ng pang SC, kaya lang wala akong mahanap. Wala eh, hindi na pumapatok sa akin yung yung mga nagba-viral sa iba. Trinay ko, 'di ba, yung nagbubunot ng niyog. Wala na eh. Ahihi. Thank you sa tatlong mata na naandyan. Lola Sweet, mag-live ka na mamaya. After ko. Tumambay din ako kay Madam kanina. Andun yung, iniwan ko lang yung CP ko doon sa si Princet yung nagyayaw-yaw. Alam mo ba, nakikipagkwentuhan si Princet kay Madam. Sabi nabasa ko, tawa ko ng tawa. Kasi nga, busy ako dito sa isa. Tapos, nagpapastol ako ng baka doon sa kabila. Tapos nabasa ko, si Princet, siya yung naghumahawak ng CP ko. Tapos sabi ko, baby, magdot-dot ka dyan kay Madam. Ikaw yung mag-heart-heart. Para alam niya na nakatambay ako. Tapos, tapos alam mo ba, sabi ni Madam, Tres, may ka, daw ako, kung may ka-date daw ako. Sabi ko, wala. Sabi niya, wala. Parehas tayo, wala din sa akin. Wala daw nagbigay ng yon, bulaklak, kahit batiin, wala. Tapos sabi ni Princet, ako din, wala din, nagbigay. Wala din bumati. Sabi ko, ikaw talaga, pasaway ka. Marunong na makipag-anuhan. Pick up baboy si Stress, give hug. Oh! Kawawa ko naman. Sa baboy talaga ako maghahag, Kuya James. Nag-video ko lang kayo, Kuya James. Granit mo si Lola, nag-video ko lang kayo. Wahahaha. Sabi ko, ikaw Princet ha, marunong ka na talaga. Kahapon pumunta dito yung magkapatid, nagpahatid lang sa papa nila, dito natulog. Si Bunso hindi kasama kasi daw nagbabantay ng palay kasi ang daming maya. Give a hug daw, sabi ni Kuya James. Oink oink. I-hug mo nga si Kuya James. Ayan, ayan. Ayan no. Medyo malaki-laki na, Lola. Ang bilis lang no. Isang linggo pa lang yan dito. Si Pickets nito. Nakanta si Brad. Oink oink. Yeah, oink oink. Ang pangalan niyan, Kuya James, si Chippy Chippy. Chippy Chippy, the oink oink. Naubo ako? Yeah, that's pig. Oink oink. Naubo ako, Lola, kasi kahapon 'di ba na sobrahan sa inom na ata ng malamig. Uminom ng buko ng niyog, nag soft drinks, kung ano-ano pa. Bago ako natulog kagabi, kumain ako ng chocolate. Kahit hindi tayo binigyan ni Jowari Wap, may nagbigay sa akin ng chocolate. Yun, bago ako natulog kagabi, kumain ako. Kaya sumakit yung lalamunan ko. Pagising ko, umuubo na ako. Ah, Chippy, sana all. Si Kuya James, magaling na rin no?
Ang galing na rin magsalita ng Tagalog talaga. Hindi na natin to si Kuya James mabibinta kasi lahat na naiintindihan niya. 'Di ba? Hindi na tayo mano-nosebleed. No, nosebleed. Hindi na tayo mano-nosebleed, Lola, kasi nga magaling na si Kuya James. Naiintindihan niya na lahat. Hindi na natin siya maibibinta. Chippy-chippy, yung ano, Kuya James, yung chippy crackers, yan, snack. Naubo ako. Thank you, 6 million eyes. Aba, may tao kay chippy-chippy. Naubo aketch, naubo aketch. Wala nang magandang view, la oh. Pangit na. Dito naman natin sa ano, sa tapat ng mga gabi. Habang tayo ay nagpapalipas ng oras para sa ating WH. Ay, ang dami pala dito pwedeng kukuhain na ano, mga gulay oh. May bagong upload ka ba, Kuya James? Walang signal yung isa kong CP. Anong nangyari din eh? Teka lang, puntahan ko si Kuya James. Nagluluko yung isa kong CP, Lula. Alam mo ba, Lula, yung isa kong CP, hindi ko na nagagamit sa ano, sa live. Di ko alam kung ano nang ginawa ko doon kasi kapag bumibisita ako sa live, naka-off comment, restrict mode, naka-restrict mode. Bakit ganon? Di ko alam kung ano napindot ko. Basta yung isang CP ko. Hindi ko na yun nagagamit. Nakalive pa pala si Madam. Andun kay Prince yung CP ko. Sabi ko siya yung magbantay kay Madam. Magyaw-yaw. Tingnan ko nga kung nagyayaw-yaw pa or ginamit niya na yung CP. Ayan. Sisipunin talaga ata ako, Lola Sweet, Kuya James. I am about to upload new one. Wow, sige. Kagabi nalaglag ko sa live ko. Oo daw eh, panay daw yung laglag. Ako din, nung nakaraan, nilaglag din ni Lolo yung ano ko, yung live ko, Lola Sweet. Hindi na ako maka-resume. May pangalawang channel si Kuya James. Yung lahat, mga upload niya, lahat lang si Chuchus.
Ilang bisis na, di na ako makabalik. Oo, ako din. Wow, sana all. May pangalawang ano na si Kuya James, bahay. Lahat ano ni Chucho, Chuchus. 1.5, 1.4 na si ano Kuya James, so 1.450. Ang dami rin mga views ng short live nyo, short video. Sana all. Sana all. Ang dami. Ang gaganda ng mga tolls, no? You're welcome, Kuya James. Bakit hindi si Kuya James nag-upload ng long form video? Dito muna ako sa ano ni ano, Kuya James sa short video. Wow, ayaw niya. Bakit? Ayaw ni Kuya James magpamuni. Ano lang, parang ano kanya lang yung ano niya. Upload lang ng short. Ang galing ni Kuya James mag-edit. Kaya, ang galing niya mag-edit. Yung ano, yung mga heart. Kahapon ba yun? Ang galing. Magpamuni siya. Kuya James, mag-ano ka din, mag-live. Ang daming magagandang lugar dyan sa ano nyo. I-live mo Kuya James sa mga magagandang lugar. Driving by dreams. Wow, sana all driving by dreams. I enjoy making short, stress. Yeah, you are very good in editing, Kuya James. Galing-galing nga oh. Land of the free. Thank you Kuya James, Lola Sweet. Thank you so much. Pasadahan ko tong ano ni Kuya James, mga short video. Walang anuman, sistress. Thank you, thank you. Lola Sweet, mag-live ka na. Mag-e-end na ako. Mag-e-end live na ako, ha? Sir Brad, good morning. Happy Valentine's, Sir Brad. Thank you. Tamsak Maria, thank you. Good morning.
Chuchus. Video, bakit? Yes, si Chuchus oh. Chuchus. Big boy na si Chuchus. Ayan. Niya. Ayan oh, nagwiwi. Nagwiwi si Chuchus oh, nagwiwi. Next year na lang. Ah, next year na lang. Next year ka na lang magla-live. Oo nga no, sabay na lang tayo. Baka next year, bigyan tayo ng momo ni Lolo. Ngayon, ayaw na tayo bigyan. Hindi na tayo love ni Lolo. Lola Sweet. O siya, mag-end live na ako. Thank you so much po. Kuya James. Ito nakikita ko, 6 million viewers. Lola Sweet, Sir Brad, at sa lahat po na nag-stay dyan, sa nagtambay. Thank you so much guys. Bye na po. Bye-bye. Ganda nitong bulaklak na to, oh. Parang ano, parang prutas. No? Bulaklak pala to. Ang ganda ng bird. Ng ibon. Ganda. Bye! Thank you so much, Lola. Busis ko. Thank you so much, Lola. Kuya James, Sir Brad, at sa lahat ng sumilip dyan, tumambay. Thank you so much. Bye, everyone. Saan na yung X? Mag-live ka na, Lola Sweet. Direct live.